And syempre Miss Jel. Ayan, Merry Christmas sa'yo, Marilyn, Marchan. Taga-Kamaling ka ba? Nakalimutan ko na kung saan Ate Marlene. Ayan, Marilyn Marchan. So happy Christmas. Then sa mga busy ngayon prepare. Then iba may mga parties dyan sa kanilang mga bahay. Then sa kanilang mga lugar man. Sa iman yan, ingat na lang tayo. Then pala sa mga nagpapatok dyan sa labas, na ingat-ingat din po, no? Kasi baka maka-accident tayo dyan sa labas. So, ingat na lang din. Right. So yan, may promo pala tayo, sabi ni Doc kasi extend na lang daw. Yung promo natin, additional discounts sa inyong mga discount. Additional discount. So yan po, pwede tayo makapag-avail. Then, ngayon nasasarado yung office. So, Monday po talaga, i-resume na natin. Dyan po sa Barangay 18. Sa Kabangan. Okay, so yan po, extended yung ating promo para sa mga members, our KDK members natin. So sa mga hindi pa updated or hindi pa nakapag-renew, so for now, hindi mo na kayo makapag-avail ng ano. Kaya upgrade tayo or mag-renew. So, napakasimple lang, mag-avail tayo ng additional membership. So, same lang po from 3,000, then 15,000. Ayun. Naman may mga products, kasi in fact, mas makakatipid kayo kasi yung mga products yan, discounted na po yan. Okay, so hindi siya original price na i-avail natin. Yung in-avail natin na products, yan, discounted na siya, member pa tayo. Sa mga susunod na pag-avail natin, pwede talaga tayong magkaroon discounts. Then, plus pa yung mga additional ngayon na 7 ways to earn, from 4 ways to earn, or 5 ways to earn, last system. So, naging na siya this coming 2023, magiging na po siya, 7 ways to earn. So, hindi lang po tayo nagpapagaling, natutulungan pa kayo para mag-earn ng earnings na hindi nyo naman kailangan na magbenta. Siyempre, may mga options na pwede kayong magbenta. One of the options yun, para nga kumita. Isa lang yung way. Sabi natin, we have our 5 ways to earn. Okay, we have our 5 ways to earn na ngayon. Ayan, hindi na 5 ways to earn. Sabi ko nga. So, system natin, nasa 5 ways to earn yun. So, ngayon, this coming 2023, nasa 7 ways to earn na tayo. So, abangan niyo po yan. Marami mga kaganapan naman sa coming January, which is January 7, that's first Saturday. Tama ba? First Saturday, so magkakaroon tayo ng free training para sa mga leaders natin and distributors. So, open din yan para sa mga gusto. Ayan, maging part or gusto maging distributor, maging stockist, gusto mag-start ng business kasama ang Miracle Health Corporation. Okay? So, free training yan this coming January 7. Then sa mga susunod naman na schedule ng orientation. Okay, sa mga susunod naman na orientations. Next ano na po yan? Next year. Ayan. So, akala natin diba, next year na pagtagal pa. So, tutusin, next month na. January, napakabilis lang, diba? So, ngayon, it's 24. Christmas Day. Diba? Bukas naman 25. Sa mamalayan natin. Bagong taon na naman. Diba? Nag-count tayo, diba, ng Christmas. So, sunod naman yung countdown sa bagong taon. So, saan po tayo, diba? Bagong taon. Ano ba yung plano natin sa bagong taon? Meron na tayo mga tawag dyan, mga New Year's resolution. Hindi naman nasusunod. Diba? Drawing naman. Sa mga gustong baguhin. Sa susunod na taon, pero hindi naman ginagawa. Diba? Ginagawa naman, pero hindi naman consistent. Yan, ganyan talaga yung mga Pinoy. Okay, so sabi ko nga,
sabi ko nga po, extend yung promo. So, paano nga pala ngayon? Saturdays na tapos na palang hapon yung payout request day. So, every Friday, remind ko lang, every Friday po is payout request day. Hindi pa siya yung tawag dyan, yung payout talaga yung release. So, every Wednesday, release talaga ng ating mga payouts. Okay? So marami din mga changes. Then, i-remind ko na din po ito sa inyo, diba? Kasi may mga nakikinig sa atin. Yun nga, pinagtatrabahuan natin, diba? Yung earnings natin. Though, syempre, sabi namin, sinasabi namin, nakikita talaga yung earnings ninyo or yung membership ninyo. Pero, may gagawin tayong mga extra efforts. Kasi hindi naman talaga siya like, syempre, maghihintay lang tayo. Though may mga kaunting percentage lang. Kasi nga, doon sa group sales, monthly yun, depende yun sa from the word nga, group sales. So, nakukuha yun sa bilog grupo. Okay? Sa buong grupo ninyo. Kung saan na kayo na napasali na line, okay? Kung kakilala nyo man or hindi. Depende po yan sa system. So, kung saan malalagay. So, we have our product discount. So, number one yun. Sa product discount po natin, okay, sa product discount po natin. Ibig sabihin, yung discount natin. Then, if ever na magiging distributor tayo, automatic, syempre may discount tayo sa kanila. Then, syempre kapag ibibenta natin yun, that's the time na magkakaroon tayo ng profit, diba? So from SRP, nagkaroon ka ng discount, then binenta mo siya, SRP, at regular price. Then syempre, magkakaigwa. Dumakan magkakaigwanin, dalahin siya. Yun nga yung profit. So, say for example, 4,000, diba? Ang SRP ng Mega 1. So, yung Mega 1 po natin, SRP, 60 capsules po yan, which is nasa 700 yung per blister. So, if ever na binenta mo siya, diba, patingi, or isang box man yan, 4,000 SRP. So syempre, ang natin dyan, dalahan siya natin, if 25% tayo magiging yan, talagang 1,000 yung magiging natin, yung dalahan siya natin, or yung profit, kasi 25% tayo, diba? Lalo ngayon may promo ngayon, so magkakaroon kayo ng much bigger na dalahan siya if ever na SRP talaga. Then mataas pa yung discount. So yun nga, sabi natin na bigyan nyo na ng samantalahin yun na yung promo ngayon. Kasi mataas talaga yung promo ngayon. From 25% pagiging 30%. Kasi additional 5% if ever na 1,500 to 4,000 yung avail natin na products or SRP. Then magkakaroon yun yun na additional discount if ever na comply natin yung minimum na pag-avail natin para ma-avail natin yung promo. So yun po. At syempre, sabi ko nga, if ever na 30% tayo. Ayun. So doon nga po, sa ating tawag dyan sa membership po natin, like sa 25% tayo. Okay. If 25% tayo doon sa discount natin, then may promo ngayon. So, naging na siya tayong 30%. So, naging na lang 2,800 yung ating discount. Okay? Or in-avail natin. Kasi nga, may promo. Yung natin, yung promo sa ngayon, which is 1,500 to 4,000. Okay. Yun yung pinaka-minimum para makakuha tayo ng additional 5% sa discount natin. Then for over 4,000 or like 4,000 pataas, 4,000 pataas hanggang 10,000, may additional tayo dyan na 10% sa discount natin. For example, 25% tayo na dagdagan yan ng additional 10, so magiging tayo 35.
Okay, 35%. So, mas malaki yung maipid natin kapag mataas na yung nakukuha natin na discount, mga additional discount. Okay? So kung marami din yung nyo, mas mataas yung promo na makukuha natin. Then, kung 1,000 pataas na, that's the time na additional 15%. So, magiging ng 40% ang magiging discount natin. Okay, so the higher the worth na i-avail natin, the higher man yung magiging discount talaga natin na makukuha. Okay? So, yan po. Yan, Merry Christmas pala staff na Dorotea Resort pa, and syempre, sa MAC Legazpi branch, sa mga distributors natin, from Diamond Ernie, we have Ma'am Herlene Babilonia, Batan, we have Ma'am Dabiana, or Ma'am Maria Rowena Magaliano, we have Ma'am Annabel Toledo, of Barriada. We also have Ma'am Elizabeth Bandola. We have Ma'am Michelle Barhal of Tabaco. We have Ma'am Hermelia Nieva. Then we have Sir Janelle Julata. Si Ma'am Vicky of dito lang sa Ayala, no, sa may taas ng Robinsons Bank, or sa People's General Insurance Corporation. Yan po yung first distribution stocks natin this year, 2022. So yan, meron mga humabol na stocks sa December, diba? We have Ma'am Marlene Pama of Mauraro Ginubatan. So siya yung latest natin na stockist of Ginubatan. Si Madam Kapitan. Okay, so sino pa ba? Ayan, si Ate Ann Gonzales of Basud Bakay. Our stockist then, we have our distributors, we have Ma'am Lonnie Barameda of San Jose, Malilipot Albay, one of our distributors. So, sino ba yung nakalimutan ba kami tayo. Tapos na tayo, tapos kay Ma'am Hermelia Nieva, we have then, si Ate Des, yan baka makalimutan ko, mapagalitan ako, or magalit sa akin. Ayan, si Ate Des Lorraine of Barangay 28? Victory Village 20 ba yan? Barangay 28. Victory Village. Ayan. So sila yung mga stocks natin. Stockist of Miracle Health Corporation. So yan pwedeng maging stockist tayo kung iniisip natin ay paano tayo mag-start natin alam yung product. So open po dyan ang company, ang office para maturuan po kayo. Kaya nga, we will be having our orientation this coming January 7, 2023, of course, para matrain po, magkaroon ng additional knowledge, then syempre buuan regarding sa mga products, kung sino, paano, diba? Tayo, makakapag-take, paano, sino ba, ilan ba, yan, depende syempre sa kung ano yung health concerns, then syempre sa kung ano yung edad, yun yung mga factors then consider para syempre mag-take tayo ng product. Okay, so lahat ng products natin, all FDA approved, PRs, then syempre yung company, the LTO yan, and yung mga natin, mga products natin manufactured from Florida, USA. Yan po, manufactured from Florida, USA. Kaya naman, syempre tayo makapag-share sa iba. Kasi nga, it's very safe. Then, 2008 pa yung mga products. Proven and tested na. Maraming mga health users. Maraming mga health concerns pwede matulungan yan. From syempre, all systems like sa respiratory, sa kidney, sa heart, nagkakaano lang po yan, nagkakaiba-iba lang yan sa mga dosages. Then if ever na may mga maintenance, okay, kasi
yung pag-take naman ng products is before meals. 30 minutes before meals. Bakit nga Miss Lalay? So, yung explanation dyan, kasi natural namang products, then, may sarili siyang absorption sa tiyan natin. Kaya, parang mas madali siya, mas maganda, at walang problema kasi with neutral pH. So, non-acidic siya. Ibig sabihin, magiging acidic yung tiyan natin kasi hindi naman siya antibiotic na delikado, diba? Kapag walang solid food pa tayong in-take before nag-take. So dito parang mga pagkain na lang din kasi siya, diba? Kaya nga sinabi natin siyang superfood, binagsagan na superfood. Kasi mga natural, kasi nga yung mga ingredients or components niyan, like mushrooms, berries, we have mga plant foods and herbs. So, nandyan yung broccoli, gulay, ampalaya, melon. So, we have turmeric. Yan. So, aalamin natin yung mga health benefits ng mga each component na yan. So, very talaga, very broad na may bibigay sa atin yung mga hinahanap ng katawan natin. Then, masustain niya, diba? Mas mapalakas pa yung immune system. So, yun yung kinagandahan. Kasi, kinagandahan ng products is holistic approach. Ibig sabihin na may sarili siyang kumbaga, hindi lang isa or dalawa yung pwede niya matulungan. Same time sa katawan mo. Wherein lahat po yan, kahit mo alam na may problema sa katawan, pwede niyo matulungan. As long as na, syempre, pinagpapatuloy din natin yung pag-take ng products. Kasi, hindi po siya, like, gusto nyo lang na 1 week, wala pong gano'n. Huwag na lang kayo mag-try. Kasi, malay nyo sa 1 week na yun, mga bad impressions yung binigay sa'yo. Kasi, yung magpapagaling talaga, minimum 1 month talaga. Kasi every week may mga bago, everyday may mga adjust na katawan natin. Kaya, yun yung first na nakita mo or na-observe mo sa katawan mo, akalain mo talaga hindi effective or hindi magaling yung products. In fact, mas maganda yun kasi parang nag-i-effect na sa katawan mo. Kasi nga, we have our function, lumang po sa berries, which is good for detoxification. Ibig sabihin yan, and unti-unti nilalabas yung mga waste products or waste sa ating katawan. Hindi lang mga waste, yung mga toxins or chemicals na nakakasira sa katawan natin. So, kung hindi man yun, ilalabas na mga regular natin na mga kinakain, so that's the time, diba? Yun yung maitulong ng pag-take natin ng products. So much better, diba? Much better na i-take natin siya before meals kasi it's really safe naman. So, huwag kayong alala na makakasira sa katawan kaya baka mag-asmi ako or baka sumakit ko, baka masira nga yung tiyan. So, it's very safe. Okay? It's very safe. Ang ingay ni Stella. Okay, so yan po. Then, syempre, if may mga questions kayo, it's okay naman po, diba, na magtanong kaya free health consultation kay Doc Julie. Then, tawag doon, pwede naman na pumunta yung patient if ever na, syempre, kaya pa, pero hindi na, okay lang naman. Okay lang yung representative. Kasi if ever na, syempre, ibibigay na lang yung products, mag-a-avail na lang, diba? Kasi same yun. Dapat marunong din yung representative, diba, na magsabot o mag-tuom, kaya tao, para syempre hindi makalimot, basta lang mapainom. Though, syempre, magbibigay naman kami ng mga dosage forms, diba, mga dosage forms, suggested forms, para syempre, mag-take note pa din. May guide. Okay. Though, syempre,
syempre, tayo makakalimutin, pwede man kayo magtanong, magtanong sa office, o kaya naman kay Doc Joey. Wala naman masamang like na doble kasi wala man tayong overdosage, okay? So tandaan lang kung wala tayong overdosage. Wala merong low dosage, pero medyo matagal lang. Yung parang effect. Okay, so hindi naman masama yun kasi wala naman overdosage na. Hindi po siya mga chemical. Okay, so yan, tandaan natin kasi sabi nga, food supplement walang overdosage. Okay, hindi siya makakasama. Kasi syempre, di ba, nung una pa lang, di ba, puro pagkain na. So, nung unang panahon, mga natural, di ba, walang halong mga chemical, bakit nagtatagal yung mga tao? So, sa ngayon, di ba, puro na medications, na, yes, pang sustain, pero, may nai-improve pa. Minsan nga nakakaano pa, diba? Minsan, nagkakaroon ng mga side effects if ever na hindi tama yung pag-take. And yun nga, sobrang nakakasama. Tinangkulang naman syempre nakakasama. So, dapat balance lang din tayo. Okay? Para syempre, pag alam natin kung paano balance na yung life natin, talagang magaan. Okay? Magaan sa life. Magaan. Kapag syempre magaan life, medyo happy ka dyan, diba? Pero naman kapag medyo may mga pinagdaraan, talagang minsan nakaka-apekto yan sa utak, sa isip, diba? Ng isang tao. Then sa action din, yun. Kasi kasama na din ito yan. Marunong tayo magbalanse sa araw-araw natin. Talaga maghanapin natin yung mga healthy things in life. Hindi lang katawan. Syempre sa mind, healthy mind, happy soul. Okay. So again, our office is located sa Barangay Ina, Kabang West, Legazpi City, in front, Bangko, Central ng Pilipinas, pero likod tayo ng Fashion, Unlimited, at NGB's. Okay? So yan po, ang office natin. We're open this coming Monday to Saturday from 9 to 6:30 in the evening. Okay? So yan po. Para ma-assure natin. And then if ever na pwede kayong tumawag or mag-text naman kay Joey para syempre matanong nyo if ever na nandun sa office. Okay, if ever na may mga itatayo hindi natin natandaan, yung sabi niya, yung mga bawal din, so pwede tayo mag-contact sa kanya. Ito ang kanyang smart numbers are 978-975-8121. Again, 978-975-8121. And sa globe po, 0917-853-8993. Okay, so ba? Para mas malinaw kasi wala naman na problema if tanong tayo kay Doc Joey, diba? Then yung consultation wala naman po yun na bayad. Then sa mga susunod pala, magkakaroon tayo ng special package para yan nga sa mga gusto maging distributor na products po natin. So, may po siya, may special package tayo. Then tinanong ko ito kay Doc Joey, So, if ever na part tayo ng system or ng KBK, paano if nag-avail ako ng special package? Or yun nga, special package sa distributors. So, doon wala naman ang problema kasi sa system magkita tayo, okay? Nakapasok na sa system yung pangalan mo. Then yung account na yun, syempre, tuloy-tuloy siyang kumikita, depende sa effort, depende sa production. Okay. Then dito naman sa parang hit din ito, parang distributor's hit na tinatawag from I think 35,000 na yun, ipapalabas na lang yan. Yung pinaka talaga niyan, pinaka-packages, okay? Kasi ngayon, ginagawa pa lang. Pero yun, official talaga yun, nagkakaroon tayo ng
magkakaroon po tayo ng special package or distributor's package which is coming at 2023. Okay? So, yan po. Para hindi lang isahan ng libanan na nakuha natin sa earnings natin, kundi madadagdagan pa yun. So, outside the system yun, which is manual. So, ang earnings natin, receive natin every week. Okay? Every week po natin makukuha yung earnings natin once na sumali tayo dito sa dinidiscuss at tinatawag ni Dr. Joey na special package. Okay, hello kay Miss Arlene Padolanya. Merry Christmas to everyone. Merry Christmas sa iyo, Miss Diamond Arlene Padolanya. Okay, so mga 6 o'clock magkakaroon tayo ng break, okay, as testimonials para mapakinggan natin yung mga mga clients natin. Okay? So, napakarami mga health concerns, pwede matulungan ng products natin. So, ang kailangan nyo lang is that magtanong kayo, pumunta kayo sa opisina, diba kasi paano naman natin nalaman? Okay, paano naman natin nalaman if hindi natin sinusubukan? Subukan muna natin para makita natin sa sarili natin, diba? Patunayan natin kung ano yung nagiging effect sa inyo. Tulungan ba kayo or hindi, diba? So, yan lang. Okay, so for now, dyan po sa ating live stream, sa DCGB, magbabalik po ako after mga 15 minutes, okay, na testimonial. So, after that, syempre, dito na po tayo sa programa. Okay, so for now, magkakaroon na tayo ng amazing testimonials. Then, after that, ibang naman ang mga announce. Okay? So, dyan lamang kayo at papakinggan po natin itong amazing testimonials. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyo. Ganyan po, dahil man siyang ilangkaan, ang pinunansa na po, so pagbaksina sa iyang second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, dahil pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, dahil sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Ay kung naputuwag ito ang pangarang ng physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, dalukang pitong aldaw, ning antibiotic sa kamay mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko lumang sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos, nung kalis ang 5 bulan, ippa-blood chem ko. Tinot, ang blood chem niya, papapasuprayasin na niya. Ang utrog ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Anong tao na suprayasin na niya? Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko yung result. Ang kawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung anong
ngaya ang karamong kang neurologist kayo? Na dialysis ngaya iyan, dahil ka na ngaya magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngaya ang lawas ko, tangan niya ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang gawin sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna, Subukan natin. Subukan mo tangay ining amazing for. Di yung inot andara ko sa nangani 1K. Dati akong ibang konta. Tinawan ako ni Doc Ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month, 15 days na tumada. At observasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya. Dati, ang sarong-san bro. Nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Naanit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga, libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Megawa Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at you for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niya. Na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahilan. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So aki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So dumana Sa kita. taon. Kasi 25 days pala siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog kan bitis niya. Tada siya masyado na nagkatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Napulog din ang dahil nga talampakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa Roma na dahilan yan. Okay, so imbita natin, Nanay, yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine, at in just 18 days po nagnormal yung pong creatinine. In 25 days normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung
arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat, Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Ako po, nag-suffer po ako with traumatic depression. Sinapar ko po ang ako, kinulugan pisikal. Kinutya, tinaraman ki mga manlain-lain na mga malalamig at maraming ganito. And kaya po ako na-depress. Ngayon po, share ko lang po yun sa inyo, story lang, nag-iagi ko sa buhay. Buhay po ako sa synthetic na. Ako po, biro ang depression. Ngunit po ang sarap na bulong na tigre-reseta sa kuya, pampakatipin, ulan sa kuya. Para na katulog ako kimarami. Pero po, para sa kuya, ini naging epekto sa kuya. Alam po nito po nata. Ang ano po sa kuya kan doktor, 1 tap every before bedtime. So, minsan po, nakakaturog ako yung mga alas 8 na ibanggi. Kaya lang, pag alas 11, nagigimata na naman ako. Dahil na naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, magubuhat ako. Tada ko lang kung mauubos ka ini. Kung doon po ini, antidepressant na po. Hanggang sa ini settle. Ini pong mga ini, para po sa kuya, dahil po ako naging marathon. Alam po nito ang sarap po kayo, kantidad 80 pesos. Ini pang pagkaturok, sangga po, ining sarap, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong niyo. Kaya lang po, dahil po nararakan na pag nadidepress po, pag kita magulugon sa payo, nagaro ako tigbabarin na pagsigi kong kaing isip, tulugo na halos nag-aarap masama ko kaya para paday ko po ara magiging ko. Then nangaji po ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LGU Kamali, nagtaram ako. Sabi ko bro, dahil ko naaram kung sa'yo na kumakok-ibol. Kasi po ining sa room box na yun, 8,000 lang sa room 100 pieces kayo. Maliban pa po dyan, kaya kuhan ko pa po ini. Sabi ko kato sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon kumakot ka. Pangbagal kinamagul. Sabi ka po ni Junel sa kuya, bro, ini istingon ko. Tinawanan niya po ako, ini produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pigiinom ko. Kaya pirmi na po ako kaya niigwadig sa ko. Sabi po sa kuya ka ni Junel na nakatrabaho ko, testingon mo ngayon ito. Inot na ginibo ko po kani 2 times a day ko. Sa rong Mega 8 at Mega 1 sa aga, sa Hugtong, sa Bambi. Aram po nito, in just 2 days, ang turog ko marahay. Dahil nagbumagabag sa payo ko na pag nag-overthink ako. Dahil po ako parang nag-halusinate. Kaya ito, sabi ko, dadakol-dakol na binakal ko naubos, halos gabos ang sweldo ko sa mahalo nining mga bulong na ining mga synthetic na yun. Ini lang po at tigil. Sa munyan po, sabi ko, kato, kay Junel, anong kumpanya iyan? Nagkaroon na para kay ako. I think kato, Ma'am J, ano po ito? So, week before, bago mag-opening na, June. June. Mga last week. po ako digdigang seminar, pagkaining miracle. Duman ko po naintindihan. Pero ito po, na first week ng June, na pagtumar ko po kayo dahil po nagtarap sa kuya about the kid. Maski po itong nag-invite sa ko. At sabi niya sa ko, inumon mo lang ngayon iya, saka na ako sa imo mapaliwanag.
Sabi po, kaya ito sa kuya ni Junior. Siya po po, ininom ko lang. In-observe niya ako 1 week. Sabi ko, okay ako. Nagapot na ako. Siya in ako, kaya ini magkakabaka. Nagkating po ako digdig sila na. And mas magayon pa po pala. Kanaka. Dahil lang pala na kumabakal kaya hindi bulog. Pala, mabakal pa ako digdig. Naparahay na ako. Pwede pa akong kumita. Kaya sabi ko, mahalion ko na ini mga synthetic na ini sa buwan ko. Kung man siya na po pala, ang katapat. Kan depression po. Tayo imagine po, several years ago, pirang box ang nauubos ko kaan. Ang gawang box na iyan na tag 100. Dahil nga po nag-aabot na bulan sa buwan. So, luckily, through kay, sa pangaji ko na may ipadar sa kuya ang Diyos na tao na mamimigbigan ko, luckily, nagkaigwa ko kay katrabaho na nakapatunay digdig na ini talagang from the word itself, miracle, milagro. Haloy na po ako naghahanap kimilagro sa buhay ko na kabuko, panghabang buhay na may buwan. Ang sweldo mi sa LGU, burat naman, hababa o tagyap order man sa nakang. Halos sa bulong-bulang po na kaya I'm very lucky sa Miracle Health Corporation ko kay Doc Joey na namibidan ko po yung production ito. Hindi po, dahil po akong nagbabas na hanggang sa munyan po, ini marahay po ang katurog ko. Dahil po ako nakakaisip kung ano-ano. Uta ako po, suicidal, na ako. Matubod po ka mo sa dahil. Pirang beses na po ako nag-attempt mag-suicide. Dahil lang sa depression. Nasabi kang psychiatrist, iyo ang mga reseta sa kuya na makakabulong sa po. Pero dahil, inilang talaga. Inilang po talaga. Kaya nauna ng pasalamat ko kay Doc Joey. Po dahil sa iya, siguro ko po ako mga. Dahil ko alam kung ako, tuluyan ang na-depress, nabuha, or ginadana sa lahat sa dito. Dahil po ako mauwi. Dahil po ako tultul na katulog. Pirmi lang po ako mag-overfeed. Pero nang dahil po, matataran ko po sa Indo, 80%, bago nang nga 50%, 80% sa gawang simana ko pala po ipagkumakas. Klarado po ako doon. Nakag-iisip ako kimaratan. And dahil na po ako kay mga kulog kay payong, parang tuwid na po sulandas na tigaan. Kaya po, naulaon po na agad ang pasalamat ko kay Dr. sa Miracle Health Corporation sa na-develop ining natural, synthetic, kundi food supplement na bulog na nakatabang sa kuya bilang sarong na-depress na tao. Pero pa po dyan, ito pong sabon. Anong sabon po nga ito? Very soap po. Halo yung na ako, igwa yung mga rashes na napulo na sa kuya pig na mga cream. Igawanit dyan, so BL cream po baga, kung aram po nindo, so kulay-pulaan kagana. Ito, nag-i-epekto. Kaya lang pag-arap kaining may mga durudaplis na naman ako, minagatulong naman siya. Hanggang sa ako makagaw na naman, na naman siya. So gano'n po baga nagdadami. Pero dahil ko siya matatarong na punitan, kung hindi po baga bilog. Ito, dahil lang basta pag arap kaining dumug ang skin ko, minagatulong siya. So makaaga naman ako. Sabi ko sa kuya ka, tunay-dunay, itry mo ngayon ini. Baka ngayon magkatabang pa sa inyo. 3 days ko pa lang itong pig gagamit sa hawa ko. Nawala po siya, nag-dry siya, tapos ngunyan, pag pigihirap ko po baga. Pero pag mati ko, nagkikinis yung skin ko. Kaya, very effective po talaga produkto kang Miracle Health. Bako lang po ining bulong na dara-dara ko, kundi po gabo na produkto kang Miracle Health. Kaya po, hindi, kung ma-invest po kita, di po kamo mapapasok po. Kaulian na kamo, makita kami kagamo. Bako lang po, halimbawa ako naka-invite, bako lang po ako ang makita, kundi kita po gabo. Invite ko, kita tagabos. Invite niyo, makita ako. Gabos po kita digdig. Kaya po, digdig, wala po kompetensya. Hindi po, sa nabay kita, nag-aangat. Kung igwa ka share, igwa sinda kitita. Kung igwa ako, igwa man po ka makikita. Gabos po yan. Bako po yan araw ka ibang networking na kapag ka, dahil kang invite, dahil ka kita. Maray po nga ni Dikita, effective po ang produkto sa iba po, dahil wala po. Ini po, patunay ko po ini, na ini talagang nakapauli sa kuya, ang Miracle Health po. Salamat po.
maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po, ang mga namatian ko, purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon, tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po, kang pinunang ko sa pag-take ang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na taga saan ka? Merry Christmas. I'm sure ngayon, di ba, busy na yung ilan sa mga nagluluto. Ayan, ano kayo mga niluluto ngayon? Mayroon na spaghetti, may palabok, ayan, may bihon, may pansit, spaghetti, and I'm sure hindi yan mawawala. Ayan, Merry Christmas din kay Ma'am Noemi. Ayan, Merry Christmas po. Taga saan ka, Ma'am Noemi? Anong mga handa niyo dyan? Comment niyo yan. If you want, di ba? Magsalo-salo tayo dito sa live. Charot lang. Then, syempre, sa mga mayroon ngayon na Christmas parties, then mga videokes, mga karaoke, ano ba? Yan. So, Merry Christmas po sa inyong lahat. Syempre sa mga members po ng Miracle Health Corporation, ayan, tapos pa lang yung parties, di ba? Yung iba nga na-postpone kasi may LP nung mga nakaraang araw. Then, may ngayon nga sa labas, parang na tayo. Yan, mahangin, malamig, and sana hindi tayo magkaroon ng mga sipon, ubo, di ba? Kasi very disturbing yan. Ang iba naman matagal bago maalis. Yung ubo sipon, ang iba naman trangkaso. So, very disturbing. Ayan, hello kay Baby Jean Dasalia. Merry Christmas po. Merry Christmas din. Mangaroling kaya ako dito sa live. Mangaroling sa live. Ayan, maraming magpapatawa dyan. Ayan, may kasalanan ba? Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan. At, ito yung contact numbers ni Doc Joey. If ever na magpapakonsulta po tayo, Ngayon kasi, sarado sa office na. Syempre, Monday lang yung balik. Ito ay yung contact numbers ni Doc Joey. Pati note na lang po sa Smart 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. And sa Globe naman, 0917-853-8933. Okay, so yan po, pati note na lang din. And sa mga live, natin ngayon, sa mga post din po ng page ng Doc Joey, nandiyan naman po yung contact numbers ni Doc Joey. If ever na naghanap kasi tayo, likod na po kami ng Mabel Fashion Unlimited at ng Angelis Cakes. Dati kasi nasa second floor po kami ng DJB building, yung kulay green na building. Ngayon, nasa likod na po kami, Then sa baba, sa pinaka-first or ground floor, doon na po kami. Okay. Then, wala pa po kasi nakalagay doon na pangalan ng Miracle Health Corporation, pero may eskinita po dito sa tabi po ng Mabel Fashion, papasok. So, doon na po kami sa likod. Okay, Monday, 9 to 6:30, bukas po yung office. Then, sa mga members po natin, yan, extended yung ating promo na additional 5%, we have additional 10%, then we have additional 15% discount. So, yun yung maximum na additional na ibibigay po sa inyo. So, paano tayo maka-avail nun? So, 1,500 to 4,000 eksakto na i-avail natin. Yan, may additional tayong 5% discount. So, if ever na 25 tayo, magiging tayong 30% discount. Then, 4,000, over 4,000, up to 10,000, additional 10% discount. Okay? So, if ever na 25 tayo, magiging tayong 35% discount. Okay? Then, over 10,000 pataas na yung na-avail natin, additional 15% yung magiging discount natin. Kaya, magiging tayong 40% discount. If ever na regular discount yung meron sa atin. Okay? So, yan po yung mga minimum na i-avail natin para magkaroon tayo ng promo. So, mas maray po na maka-avail kita kasi mas higher ang maititipid natin, diba? Lalo-lalo na sa mga products. Amazing products natin. Then, bago ko makalimutan, yung mga healthy drinks, may din po yan. May mga promos din po yan. Additional promos din po yan. Okay?
So, we have 1,500 to 3,000, minimum 6 boxes yung ma-avail natin. Magkakaroon tayo ng additional 5% sa healthy drinks natin. Okay, additional 5% if ever no 1,500 to 3,000 yung ma-avail natin healthy drinks. Okay, healthy drinks po yun. Or minimum na 6 boxes ng healthy drinks. Additional 5%. Then, additional 10% if ever na 1 dozen na healthy drinks, then 3,000 pataas na yung na-avail natin. Additional na 10% discount sa discount natin. Okay? Hello kay G. Bayaban. Good evening, Miss G. Ayan, akala ko na in live. Nag-live ako kanina. Ayan, commercial break lang kanina. Merry Christmas po naman. Ay, nangangaroling nga ako. Ginoo, magandang gabi po. Nangaroling na. Ayan, baka magpatawad kayo dyan, Mangangaroling ako sa inyo sana. Hello, ano pa ba? Sino pa ba yung nanonood dyan? Hello kay Baby Jean Lasalia, Merry Christmas, kay Noemi, and then kay Noari Aguilar. Good evening po sa inyong lahat. Ano na ba yung mga piniprepare ninyo dyan ng mga pagkain para mamaya sa Noche Buena, di ba? Noche Buena kapag Pasko, then tawag doon, Medianoche kapag, tama ba? Kapag New Year. Ay, sabi naman ni Jovit Madela Deraco, hello, good evening, Merry Christmas, watching from Quezon City. Happy watching from Quezon City kay Ma'am Jovit Madela Deraco. Ito palagi. Member ka ba, ma'am, ng Miracle Health Corporation? Parang nakikita ko na ito si Madam Jovit Madela Deraco. Kamusta ba dyan sa Quezon City, Madam? Maulan ba dyan? Or mahangin? I'm sure mahangin kasi nakita ko doon sa sa mga pictures sa Manila. Medyo makulimlim yung yung panahon. Kaya, okay na yan, medyo mahangin lang. Huwag lang masyadong umulan, di ba? Kasi, kamusta naman yung mga taga-Bitano? Palaging masabaw. Palaging masabaw yung Christmas. So, hopefully, dito sa huwag na masyado, yan, malamig lang. Feel na talaga yung Christmas, yan, naka-jacket ako. Kanina kasi galing ako sa Angelis Cakes. Ayan, maraming salamat kay Madam Angelis Cakes. Kasi, yan, na-discountan na naman tayo. Palaging may discount din si Miss Jelly, di ba? Ayan, si Angelis Cakes. Mabenta din si Madam Angelis Cakes sa mga cakes and cupcakes. Kasi, ngayon, it's Christmas. So, may mga customized, cupcakes, may snowman, may reindeer, may Christmas tree. So, kahit na anong ipa-design nyo kay Ma'am Angelis Cakes, pwedeng damit. Pwedeng damit, ilagay na sa cake. Yes, kasi mga theme cakes po yun. So, pwede po yun. Then, doon naman sa katabi, kay Ma'am, kay Ma'am Mabel Fashion Unlimited, kay Madam Mabel. Ayan, pwede kayo magpagawa dyan. Yan, ikakasal kayo, yan. Then, kapag sa mga cakes naman, doon kay Mabel, kay Angelis Cakes. Ayan, kay Mabel Fashion Unlimited, then dito naman sa Angelis Cakes. So, magkakapi lang yan. Okay, Noche Buena po. Ay, wala pa kami niluluto. Hello kay Jig Bayaban. Wala pa kami. Ako na lang kaya kayo sa inyo, Jig Bayaban. Wow, nasa QC siya. Ayun, nasa QC, si Madam Jovit. Ayan, kanina si Madam Jovit. Nawala yung comment kanina. Ayun. Nawala yung comment kanina. Anyway, ayan, done. Ay, hindi pala nawala. Ayun, hindi ko lang na-scroll. Ayan. Yan, so, yun lang. Merry Christmas sa inyo lahat. Ayan, hindi na ako nangaroling baka marami ang magpatawad dyan. Okay, so, again, ito yung contact numbers ni Dr. Joey Batito. Sa Smart 0998-975-8121 and sa Globe naman po 0917-853-8933. So, yan po yung natin contact numbers kay Dr. Joey if ever na magtatanong kayo if ano po yung mga itatanong ninyo regarding sa inyong mga health concerns and syempre sa ating amazing products. So, we have our amazing products po, Amazing 4, Amazing Trio, we have Mega 1. So, lahat po sila naka-promo. Then, yung mga healthy drinks din po natin.
And reminder lang na lahat na stock available. Like Multi-5 Coffee, Amazing Coffee Mix. We have juices, dalawang klase kasi yung juice natin. Amazing juice with Miracle C and collagen. Then we have our Miracle C with glutathione naman. So, yeah, amazing juices natin. Then, syempre, lahat ng mga coffees and chocos natin available po. Lahat po sila may stock. Then, syempre, sa mga ano din po natin, mga distributors natin. Ayun, si Merry Christmas to everyone! Ayan, we have Dr. Benito. Ayan, Merry Christmas po, namamas ko po. Carmina Nepison, Serio, good evening po, Merry Christmas din po. Ayan, maraming salamat sa panonood sa live streaming natin kay Madam Carmina Nepison, Serio. Ayan, sa mga distributors pala natin, we have Miss Diamond Arvin, we have Annie Gonzalez, Loli Barameda, we have Des Lorraine, si Ma'am Vicky Iglip, our center distribution stockist, we have Annabel Toledo, then we have, sino ba yun? Sir, Junel Julata, ayun. So, Merry Christmas sa inyong lahat, ano? We have din Ma'am Ate Dabiana. Baka makalimutan ko. Si Ma'am Hermelina Nieva, sila po yung mga na-awardan last Christmas party natin, December 17. Ayun, so magbabalik ako tomorrow sa ating live stream sa program sa Vision Natural. 9:30 naman po yan, 9:30 to 11. So, regular programs natin, 5:30 to 6:30. Okay? So, Merry Christmas to everyone. Thank you for watching. Thank you po. Thank you. Ayan. Sa kalan po ng ating CEO na si Doc Joey Batito at our Vice President, Ma'am Ann Batito Prenzena. My name is Miss Jalai. Thank you everyone. Merry Christmas po. And thank you sa DCGP at kay Kuya Nams Flora. Thank you everyone. And sa mga nanonood, thank you. My name is Miss Jalai. Thank you po.